Hi guys, alam nyo 11 o'clock na ng gabi at nag-crave yung anak ko ng kimchi fried rice. Actually, first time ko to ako ang magluluto. May nakita lang ako sa YouTube na gagayahin ko at ang isa sa mga ingredients, syempre main ingredients ay kimchi. So itatry natin kung anong kalalabasan. Join with me! Share ko lang muna yung mga ingredients na gagamitin sa kimchi fried rice. Pag naman kadami yung rice na gagawin ko, ay kung maglagay ng spam dahil may natitira pang spam dito. Ayan. Ayan. Isang slice na lang na spam. Try natin lagyan yung kimchi fried rice. So, lagyan muna natin. Ang papawis ko. Lagyan muna natin ng olive oil. Konting kimchi. Parang konti pa yung kimchi. Dagdagan ko pa. Let's add some more. Gusto ko lagyan siya ng gochu jang. Wait lang, kuha lang ako. Parang nakukulangan ako sa kulay niya. So, lagyan natin ng gochu jang. Ayan. Ayan. Di ba parang maputla pa? Lagyan ko ng gochu jang. Lagyan ko ng mga konti lang, mga ganito muna. Ayan. Para medyo may kick ng anghang. Kasi mahilig kami sa maanghang. Tapos, konting salt and pepper.
plantain, pepper. To taste. Sana magustuhan ng anak ko. Actually, hindi mabaho ang amoy ng kimchi. Mabaho siya. Pero ewan ko ba't masarap siya. Teka lang ha. Hindi ko mahanap yung iodized salt. Kaya rock salt na lang ilagay kong konti. Okay na. At least mukha na siyang yan. Mukha na siyang kimchi fried rice. Parang iba ang kulay dito. So, gawa tayo ng sunny side up para pang-pair doon sa pang-toppings doon sa fried rice. Let's init. Gugulatin talaga. Ayan. Ayan na siya, guys. Ayan. Ayan na, guys. Nilagyan ko ng toppings na egg. Patry na natin sa anak ko kung anong verdict niya sa luto ko. Teya, tikman mo nga. So pretty! Sige, try mo. Ay, kuka containador. Be honest. So pretty. Be honest with your comment, your review. Pares talaga ng usok-usok. Wow, bakit parang amoy bibimbap siya? Siyempre. Okay na. Okay na, hindi ang masyad mainit. Mainit? Sobrang init? Okay naman. Wait, hindi ko nasahan masyado dahil nag-overpower. Ang sakit ipaso ako kanina. Ano, ako nga din. Ang sarap! Sarap. Spam? Sarap. Wow. Success! Nasarapan siya. Ako itry ko nga din, ha? First time namin to, guys. As in, super first time.
Mm. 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 I love it. Still drive me crazy.